Ay nako, take 2 tayo, take 2. Ayan guys, ngayon may tutorial tayo ngayon, no? Konting tutorial, konting tricks lang para mawala yung ganito, oh. Yan, yung sa wind noise ng ating microphone. Lalo na sa mga nagbablog na cellphone ang gamit, no? Kung may mic kayo, effective to, no? Ito ang ating mga gagamitin. Ganito, balloon, no? Yan, balloon. Tapos itong tape. Sa akin tape kung ginamit ko para kapit na kapit, at saka gunting. Yan lang, simpleng-simple. Okay? Bago natin simulan, mag-shoutout muna tayo, no? Shoutout kay Team Assorted TV. Yan. Nagpapa-shoutout sa atin yan. Alright, thank you. Thank you sa support. So, let's do this. Kabayong buntis. Alright. Simulan na natin. So, ito, ikakabit to dito. So, natin mula hanap na, saka natin kabitan ng scotch tape, no? Natin. Ayan. Ito na. Alright. Oh. Ay, ito na siya. Ito na siya. So, ikabit natin ulit yung yan. Para maganda tingnan. Mic test, hello. Hello, mic test, hello. So, sana magandang kinalabasan na ito. Pero subok ko na to guys, kaya alam mo kung magandang kinalabasan na ito. So, yun lang, napakasimple lang, no? Sana may naitulong ako sa inyo. Goodbye. Thank you. See you on next vlog.